Ang larawan na inyong nakikita sa inyong mga screen ay ang unang pahina ng laro. Tara, silipin natin ang nasa loob nito. Ito ang ikalawang pahina or slide. Dito sa ikalawang pahina, makikita ninyo yung aking mensahe para sa mga mag-aaral at ganun din yung layunin ng laro. Maaari nyo itong i-personalize ayon sa inyong gusto. Dito naman sa ikatatlong slide, makikita ninyo yung unang tanong na ginawa ko kasama ng apat na pagpipilian. Sa apat na pagpipilian ito ay merong isang tamang sagot tapos may tatlong mali. Kapag pinili ng mag-aaral na mali ang kanyang sagot ay makakatanggap siya ng mensahe na, "Oops, subukin muli." At kapag tama naman yung kanyang napiling sagot ay makakatanggap naman siya ng mensahe na, "Magaling, tumpak ang iyong sagot." No? Kasama din ng mensahe na yan ay makakatanggap din sila ng sound effect. Kapag tama ang kanilang sagot, bukod sa mababasa nila yung magaling, tumpak ang yung sagot, meron din naka-embed na sound effect dyan na palakpak. At kapag mali naman yung oops, subukin muli, ay makaka-receive naman sila o makakatanggap sila ng parang bomb na kung saan nagsasabi na subukan mong uli para tumama ang iyong sagot. Ayan. So lahat yan ay makikita ninyo at maririnig ninyo mula sa una hanggang sa matapos ang laro. Dito sa demonstrasyon na ito ay gumawa lamang ako ng 10 katanungan para maipakita sa inyo. Ano? Pero nasa sa inyo kung ilang tanong ang inyong gustong gawin or buuin. Nasa sa inyo din kung ilang pagpipilian ang inyong gustong ilagay at kung anong posisyon. Pagkatapos nyo mabuo ang mga tanong na gusto ninyong gawin at mga pagpipilian, sa dulo or sa huling pahina ng laro ay makikita ninyo ang bahagi ng wakas. Tara, tignan natin. Yan. Ito yung ginawa ko na bahagi ng wakas na kung saan binabati ko ang mag-aaral at nagpapaalam na rin ako na nagsasabi na tapos na ang laro. At kung gusto naman ng mag-aaral na ito ay subukin uli, ay mangyari lamang na pindutin nila yung naka-embed dyan na box ng subukin muli. Sila ay babalik uli sa unang pahina ng laro. Ganun lang po kadali yun. Pero kung titingnan natin ay maikli lang, pag ginawa din natin, maikli lang din siya. Hindi naman din siya mahirap gawin. No? So kung paano ko ba siya ginawa, tara, silipin na natin. Umpisahan na natin gawin kung paano natin magagawa ang ating unang interaktibong laro para sa ating mga asignatura. Simulan na natin. Ngayon ay tuturuan ko na kayo ng mga paraan sa pagbuo ng interaktibong laro gamit ang hyperlink ng PowerPoint bilang dagdag o alternatibong estratehiya sa pagtuturo natin ng asignatura. So unang-una ay magbubukas tayo ng PowerPoint presentation. Ayan, meron na ako nakabukas dito. Pangalawa ay maaari tayong pumili ng disenyo na ayon sa gusto natin. Okay naman na to, pero kung gusto pa natin na mas i-personalize natin or magbago ng design, ay maaari tayong mag-download or pumili pa ng ibang disenyo. Marami ito sa Google. Pili lang kayo. So sa akin ay gagamit ako ng ibang disenyo. So ito yung napili ko. So ito yung napili ko na disenyo ng PowerPoint na gagamitin ko sa pagbuo ng laro. Kung makikita ninyo ay meron diyang mga iba't ibang slide. Pero dun sa unang slide ay lalagyan ko muna ng pamagat. So, lagyan natin siya ng title. Nakadepende ito kung ano ang gusto ninyong isulat na pamagat. Sa akin, ang isusulat ko ay ang pamagat ng aking laro at ng aking asignatura. So, papangalanan ko itong interaktibong laro sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Yan. Ngayon, nalagyan na natin siya ng pamagat, no? Ang susunod naman nating hakbang ay lalagyan naman natin siya ng custom box. Para magawa natin to ay una ay i-click natin ang insert. Pero para saan nga ba ang custom box? Yung custom box na ilalagay natin dyan sa unang slide ay yun yung way para tayo ay makapunta sa next slide ng laro. So gawin natin ito. Una, i-click ang insert button. Ayan. Pagkatapos nun ay hanapin ang shape. I-scroll down, pababa. Sa ibabang bahagi ay makikita ang action buttons. I-click ang custom buttons nandun sa dulo. Ayan, sa kanang bahagi. Pagkatapos ay ilapat natin or i-embed natin yung custom buttons na
kinopy natin doon sa shapes, sa action button. Ayan. Pagkatapos natin ilapat or i-embed yung custom box na nilagay natin or ginawa natin mula sa custom button, ay meron lalabas na action settings. I-click lang natin yung hyperlink to. Ayan. Okay na yan kasi papunta tayo sa next slide. So, okay na yan kasi marami ka dyan pagpipilian. No? Iba-iba yan mga yan. Depende sa ating pangangailangan. Pero sa ngayon, ang gagamitin natin dahil kailangan natin pumunta sa susunod na slide ay ang gagamitin natin ay next slide tapos click OK. Ayan. Pagkatapos niyan ay lalagyan natin ng label yung ating custom box. So sa akin ay susulatan ko ito ng simula or start sa English. Ayan. Sulatan natin ito ng simula. Para magawa natin ito ay una, i-click natin yung insert. Click insert. Pagkatapos, click text box. Pagkatapos natin maklik yung text box ay isulat natin yung gusto nating isulat. Sa akin ay simula nga. Maaari nating baguhin ang kulay ng text, maging ang font size nito ng ating nilagay na teksto. Ayan, nabago ko na. Yung custom box natin, pwede din natin siyang palitan ng kulay ayon sa ating gusto. So, i-click nyo lang yung text, yung custom box. Tapos, click quick styles. Tapos, may lalabas dyan na iba't ibang kulay. So, malaya kayo makapamili kung anong gusto ninyong kulay na gagamitin. So, sa akin, ang gusto kong gamitin ay ito siguro. Or ito ba? Ayan. Pili tayo. Ano bang mas maganda? Or ito? So, kahit na ano, bahala na. So, sa ngayon, ang gagamitin ko ay ito na lang muna. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Pagkatapos nun ay, pupunta naman tayo sa next slide. Pagpunta naman natin sa next slide ay bago pala tayo pumunta sa next slide, subukan muna natin kung gumagana ba yung custom box na ginawa natin. At para malaman natin kung gumagana yung hyperlink na in-embed natin doon sa custom box ay una, pupunta tayo sa slideshow. Yan, para ma-check natin. Pagkatapos ay i-click natin yung from current slide. Ayan. Pag-click natin sa current slide, ay i-click natin yung custom box na simula. Inaasahan na tayo ay mapupunta sa next page. So, eto na yon. Wala pang naman yung ating next page kasi hindi pa natin siya nagawa. So, babalik lang muna tayo doon sa first page. Ayan. So, empty pa, no? At least nakita ninyo siya. Pagkatapos nun ay ayan. Kapag gusto nyo naman na instead na salita ang gagamitin ninyo, gusto nyo naman shape yung gagamitin ninyo na icon para sa custom box papunta sa next page, pwede din naman shape. Para magawa nyo ito ay una, punta tayo sa insert. Ayan. Pagkatapos shapes. Tapos, punta tayo sa action buttons. Yan. Click natin yung forward or next. Yan. So, yung icon na yan is pwede din siyang magsilbi as a start. Ayan. Lagay natin. Ayan. Tapos, lalabas uli yung icon, yung action settings nun. Dito kung mapapansin nyo ay nakalagay na agad yung hindi na kayo mamimili kung none or hyperlink kasi naka-automatic na siya na nakaset siya sa hyperlink tapos to next slide. At least nakita nyo na meron din kayong automatic na makiklik na icon doon sa custom buttons, sa action buttons, doon sa shapes, no? Ayan, tapos i-click lang natin siya na okay. Ayan. Pag na-okay na natin siya, pwede din natin palitan yung kulay ng custom box na
ginawa natin ayon sa gusto natin. So, ang gagawin lang natin ay i-click lang natin yung nandyan sa taas, dyan sa nakikita ninyo dyan na nag-iiba-ibang kulay. So, pili tayo ng kulay na gusto natin. So, sa akin, ito ang gagamitin ko. Ayan. So, again, pwede ninyong piliin, pwedeng text ang ilagay ninyo sa inyong custom button or pwede din naman na shape ang ilagay ninyo. So, depende na lang sa kung ano ang gusto ninyo. So, sa akin, sige, total dahil nagawa ko naman na yung shape button, okay na sa akin din yan. Pagkatapos nito ay pupunta tayo sa ikalawang slide. Sa ikalawang slide, dito ko gusto ilagay yung aking mensahe para sa aking mga mag-aaral. No? So, itatype ko dyan yung aking mensahe. Pagkatapos nun, kokopyahin ko na lang ito. Meron na kasi akong nagawa. So, itong nagawa ko sa una ay ika-copy and paste na lang natin muna siya dun sa ginagawa natin para bumilis. Ayun. Sandali lang. Pagkatapos nun ay, dyan sa text na yan, ay dyan ko ipapadala yung aking mensahe at ganun din yung layunin ng laro. Ayan. So, maaaring baguhin ang sukat ng text at saka yung text mismo depende sa inyong gusto. So, sa akin ay babaguhin ko ito. Medyo palalakihin ko lang ito ng konti. Ayan. Para naman sumapat. Ayan. Ayan. Okay na to para sa akin. Ayan. Bukod dyan ay nais ko din maglagay ng next button para naman ay makapunta din tayo sa next page. So, importante yun, yung next button na ilalagay natin. So, para magawa yon, parang katulad lang yan sa ginawa natin sa kanina sa first slide. No? Pwede natin gawin uli mula sa insert, tapos shape, tapos action button, tapos custom button. Or, ang pinakamadali or mabilis is punta tayo sa unang slide, sa first slide. Tapos, i-copy natin yung custom button na meron tayo doon. Copy natin yan. Tapos, ilalagay natin sa second slide. Ayan. I-embed natin dyan. Ayan. Tapos, i-change na lang natin yung size and shape, no? Kung gusto natin. So, change ko lang to ng size. Ayan. Ayan. So, para sa akin, okay na to. No? Etong custom button naman na to, yan yung way natin para makapunta tayo sa third slide. So, subukan natin. Try natin kung tayo ay makakarating sa third slide. Ganun uli para ma-check natin kung naka-embed ba yung hyperlink doon sa button is una punta tayo sa slideshow. Tapos, click from current slide. Tapos, testing natin kung gumagana. So, click natin yung custom box. Inaasahan na mapupunta tayo sa third slide. Try natin. Okay. So, napunta na tayo ngayon sa third slide. Syempre, inaasahan na wala pa naman ng third slide dahil hindi pa naman natin siya nalagyan. O, balik muna tayo sa second slide. Ayan. So, dito sa edit natin, i-workout naman natin yung third slide natin. So, punta tayo sa third slide.